Tapos lang naman nung kay kabanja taba hakot ko po galalong resting pa taba nag-party mo po as ka-feel ka siya out lang o diyan to po lang na man to ka taba nga siya na bi out lang law ka daw kung siya ka ba siya nga siya na bi out lang the siya ko man kiyo to Mount Everest to the Everest base camp siya top of the world the siya long chibay nila di long try na lemon na take up on majomin to I can mom hakakarteng ko jami de ski nga na yan at kapon na linsuyi ba majing try ay siya kapon na but miracles ba hado ganda na yan niya kaman na ongi pida ka siya ay mo you try ba katabi jing takli krem don show kadi ka miracles sa mong try ba na mahal siya na sumon jang man na perkadi tagi paano jing niya mahal try yes nalalaban cute, nakabasok, nakajela.